Niya kita ron sa mainit kayo nga pag-interview. Sa pangalan mo, Brad? Ronald. Ha? Kapoy. Kapoy? Tapoy, kapoy. Kapoy. Unsa may mong reliyon sa una? Sawa pa ka ma-Adventist? Ako, born Catholic ko. Oo. Kanya, sa dihang nag-mensahe sila ni Tay Estate na Murata. Oo. Di ba sila sa Gregorio Murata. Dito ko na convert nila sa mga kuwan sa nila Kibali. Sa pagka simba na ako Kibali, dito ko nagsimba-simba sa mga kuya. Oo. Dito ko nakatapang mga higala na mga artista. Okay. Na nga, asa magagapuyo sa una? Sa Payawag. Payawag, under ka ni Ruel Pareho sa iyang pagkali-minister. Oo, i-minister si Pareho ato ko nga. Oo. Kanya, ang purpose nila para sa una kay ang pare nagkinahanan po to ka ng mga working student Kibali. Oo. Kibali mo ay mahimo po Kibali ito ng simple sa Kristan o pagkuha na may eskwelahan ka na. Itong panahon na gusto ko eskwelahan anak sa pagkapare. Sa dihang na lisayan ko sa mga tigulang sa Adventista. Oo. Kanya, sa dihan na-convert ko nila, binagi sa pagkuhan, pero wala ko lang sa pag-sumihin. Sa pag-agdi na sa pag-sumasimba dito, sumasimba na ako, nakasabot doon niya, dala ko nila dito sa Mayag Church, dito ko, ikuha nila, gigasip ko na doon, dahil mga katuguman sa mga katugunan, at leadership, Mula, 2010, kanya, dito ko, ipa-desisyon kung makabautismo, pag-ito, niya, dihang na, adalize sa una na maato man, ang maong pagka-matinutanon sa pangalagad. Isa po din na ako pong naunahan na tinuod report na ang pagsimba sa timong adlaw na pagkita ka rin din sa pasahon sa Balakasatan. Sa to pa, nang imog yung kuwan sa una, nga naay programa ang mga kaparian nga gitawag og pag-support sa pag-eskwela, no? Oo, mga batanon. Unsa ganito imong kuwan, pare, pagkapare? Kanya, so dili na po ko sa SDA, dentist, dito ko naka-analyze mo ng pag-bautismo. Kanya, nag-bautismo na po, ay kalimot si Pastor Luna. Na doon, katong panahon na, gusto ko kuhaon ta na sa kaning mga taong mga higala po ni Padertata na Murata na iyatan na kong pa-eskwela ta na sa Mountain College. Kaya ako gusto, kaya sila po, kaya kay mag-abot lang sa balay, naguman sa Mayag. Kaya, nangulit kami, kaya gusto na ako utanan na mo. Kung yung sa Bukidnon, sa Mountain College, dito na pugong ako mag-inihan na dito pa, eskwelahon na dito pa, nayulon, mag-test. Itong panahon na nag-iulon ko, mga ito, nilarga na ako Manila. Pag narga na ako Manila, nakasinatid ko kung sa masimba sa mga pagkakin, pero wag na ito ka. Mga tapos sila dito, manindog akong mga bingkoy kay simbahan mo na ang pagsimba na ay mga hindi mo masabot kung isabot. Pagsimba na ko dito, gi-agnet po kong bautismo nila, bunyag, pero wak na yung papasok. Sa Pentecostal, born again. Sa may kalainan dyan, ay pangutan na, unsay kalainan sa Seventh Adventist o Roman Catholic Church? Lahi na kayo sa Roman Catholic, magsimba, iskat, sa oras ra. Sa oras? Oo, sa ngay, yung bantayan yung mga oras, murag wak ako mag-oras. So lahi na kayo sa Adventist o sa Catholic Church. Kaya Adventist, tibok adlaw mga yun na atong simbahon ng Ginoo, balaan kayo yun, isulatan sa Adventist. So, kumanig na dato ang tibok adlaw na ipapahulay ang pagkakati. Apan sa Catholic, kung mag-isunod sa simba, usar ko oras, usahay na rin kung sa oras, kung pagdawas na sa mga iba na mga magsisimba, iban mo hapit og inom. Ang iban mo hapit og buyang. Ang iban mo hapit sa trabaho.
So, waya na musigog sa tawag ka ng wala ang sa mga kasulatan ang mga suguan. Wa na nagilong. Ay kung siguro tawag ka ng simba, tibuok adlaw ko dito atong ulayan, atong balaanon ang katang kaya ang Ginoo gani nagbukna sa kalibutan nagkuha siya sa tanan isang gipapahayag sa sulod sa usak adlaw sa ikaulay siya aron sa pagbalaan ang pungutan na din sa mga tao karon di naglupod mo ulay kanunay ra kung tinitabaw na sinatian na magtrabaho sa mga naway pagulay naggibati ko ka ng lugar sa lawas na sakit ko pagkatapos sakit na una importante ito din ay nang pahulay ito sa katulpo kusa ka adlaw tibok adlaw so una na backslide ko pagka-Adventist sa dihang naka-backslide ko sa dihang pagkuli ng ikagaliga dahil ko na ako ka ng kuyap na ako kasama na ako huwag ko ba ibaw na Adventist po pa dahil sumao to convert ko pagbalik napag-autism ko ni Pastor Verona si Pastor Verona dati nga silang nagpa-autism mo ng mga ito Pastor autism ko Pastor kay kuang dito ko daotan ng mga buhaton ilabi na po sa pagkaon ng ibaboy dito pangura panahon na kunsa karon na convert ko dito na ito nagipanahadan di dito dahil angay kanon ng ugaw ang ugaw usang kanay ko na makadaot sa itong kalawasan mo ito yung kuanan na nagpasalamat ko na ang asawa Adventist po Sa pagkakaroon, kauban mo ni Brother Roel Pareho sa simbahan. Sa una po, pareho po mo nga Katoliko. sa LML or LML. Tinood na nga siya, lay minister? Ako mama, katikista sa Amerika, oo. Kunya, ako mama karon hospital niya, ako yung kusiktuan na dapat sa basa ng Biblia, imo ko nagtaon, inangay susunod-una kung sakto ba ang nasa imong yun sa atong Diyos na. Naka ako nakaibayong ko na sa job ko doon ako sa job. O sige, salamat kayo brother ha. O mao ra to nga to imbestigar. Mao ni si brother pangalan mo Ronald Kapoy, usa sa mga member sa RCC kanhi, unya na Adventist na karon kauban sa yang minister nga karon na Adventist na sa Elder Roel Pareho o karon na nagpadayon sila sa pag-alagad. Ang ilang giunahuna nga duna gyud mga kalainan no. Kay sa una sa ilang pagsimbaw sa kaoras, gani wa pa gani kabot sa kaoras mahuman na. Human ato nagbulangan, ato na og inuman. O karon aduna ni dakong kalainan kay aduna gyud kinatibuok gyud nga adlaw sa pagsimba sa Ginoo. Salamat kayo brother nang Dios pagapanalangin kanatong tanan. Salamat po.